guys! Welcome back to our channel, and if you're new here, welcome! Thank you for being here. This channel is all about drugstore beauty products. We make reviews, challenges, and tutorials out of them. And dito sa channel namin, meron kaming dalawang major segment. One is the Spot the Difference, kung saan nandun si Pat, which is my partner in this channel. Siya yung host nung segment na yun. And this one, itong segment na to is Cat Talks. Dito, sa segment na to na Cat Talks, it's basically me talking and pinag-uusapan natin kung worth the hype ba yung mga products or effective ba yung mga beauty hacks na nakikita natin sa social media and other YouTubers din. So, ayun! So, for today, since I've been doing unconventional products now for the past Cat Talk segment, naisip namin, why not I'll do a beauty hack test. In today's video, ang hack na itetest natin is yung Johnson's Baby Powder. Napanood ko siya in one YouTube video which I will link down below in the description box. Nilagyan niya ng powder yung pilik mata niya and then bigla na lang sobrang naging dami or sobrang naging volumized yung eyelashes niya. If you want to know if by using Johnson's Baby Powder kung magiging effective ba siya and mabuvolumize nga ba niya talaga yung eyelashes mo, then please keep on watching. Okay, so let's start with curling our lashes. Itong hack na to, I've been wanting to try this kung talagang nag-work ba siya. Kasi lifesaver siya sa akin if ever. Kasi wala nga akong lashes! Ayun. So, let's now put on the first coat of mascara. Can you see? For those people na katulad ko na sobrang walang lashes, as in sobrang wala. Like, nga pa, I have to show you guys ano yung natural lashes ko. So, ganyan siya. Wala talaga. Almost wala. Ayan. So, medyo kita mo na meron akong pilit mata. So, ngayon, let's do the hack. Kunin na natin yung Johnson's Baby Powder. Okay, I'll be back. Ito yung pinakamabango in my opinion. So, ito yung favorite ko na Johnson's Baby Powder, yung color. Ayan, so kuha lang tayo ng powder. Dito ko gagawin yung hack wherein ilalagay ko yung powder para kumapal yung lashes natin. And this side, parang magdo-double coat lang ako just to see the difference. Kung meron man difference or itong hack na to ay talagang effective. Okay, so let's start. Ang sakit niya sa mata. Ouch. Medyo mahapdi pala. Pipikit mo na ako. So, ayan, white na yung lashes ko. So, ito, black. So, ayan, white siya. Just brush off yung malaglag na powder. Ayan na, very important na translucent powder ang gamitin nyo. Kasi, baka magkulay sa iba mong parts ng makeup. So, lalo na sa mata. Dapat nga yata di ako nag-eyeshadow. Anyway. Now, proceed na tayo sa second coating ng mascara. And, ayan, let's try na kung talaga bang may difference kung nilagyan mo muna ng powder at yung hindi mo lalagyan ng powder, just nag-double coat ka lang. Hala, wow! Wow!
Nakikita nyo ba yan, guys? Nakikita nyo ba yan? OMG! OMG! Sobrang itim na niya, oh. Tapos parang ang kapal niya. Compared to kanina. Compare nyo ete sa ete. So ngayon, doon tayo sa other side ko. Walang powder and dito. Kung magkakaroon ba ng difference. So, lalapit ako so that makikita natin ang mas mabuti kung talagang mas okay kapag naglagay ka ng powder or hindi. So, eto. So, ito yung may powder. And, ayan. Ang masasabi ko is, nagkaroon siya ng volume. Alam niyo yung mga mascara na may fiber. Para siyang ganon. Pero this one, hindi siya mabigat sa pilik mata. Yung fiber kasi parang ang bigat niya. So, ramdam na ramdam mo. Pero ito, nadagdagan niya ng volume yung hair ko. Para ako nagkaroon ng additional na mga pilik mata. Ayun. So, this side, ito yung double-coated lang siya. Ang pinaka-difference na nakikita ko is volume. Ito, napa-darker lang niya yung lashes ko. Kumbaga, in-enhance lang niya kung ano yung meron ako na lashes. At, pina-dark lang niya yung mga pilik mata ko. Dahil itong side na may powder, para siyang nadagdagan. Kumbaga, parang nagkaroon ako ng additional hair. So, feeling ko, volume talaga yung difference nilang dalawa. Tignan mo, mas buka, mas open yung eyes ko dito compared to dito. Parang dito, droopy, ganun. Tapos ito, parang mas open siya. So, wow. Okay. Gagawin ko na ba to everyday? Oh my God. So, in conclusion, yung may powder, talagang nadagdagan niya ng volume yung eyelashes ko. While yung isa na double coat lang, parang naging mas black lang yung lashes ko. I don't know kung nakikita niyo yung difference sa camera, but para sa akin, kita-kita ko like, this is mas open kaysa dun sa isa. Ayun, so, in conclusion nga, this hack is effective. Effective siya, girls. So, kung kayo yung tipong wala ring lashes, try nyo to sa bahay or try nyo to one day and just see kung talagang totoo siya. And comment down below if you've tried it and tell me kung ano naging result, kung naging effective pa sa'yo or hindi. Like this video kung naging helpful siya sa'yo and subscribe to our channel and don't forget to follow us on our social media accounts. Our Facebook is /drugqueens12 and our Instagram is @drug.queens. So that's it for today. Thank you for joining me in another Katalks segment kung saan tinatakol natin yung mga beauty hacks, kung effective ba, yung mga overhyped products, yung mga claims ng ibang products, kung worth the hype ba sila, and yung mga unconventional na mga beauty products like eyebrow stamps, yung mga ganyan. Andito yan lahat sa segment na ito. So, we'll be having another segment next month. So, I'll see you there. Bye! God, gising. Naantok ka na. Gising.